Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, narinig na ninyong sinabi, Ibigin mo ang iyong kaibigan at kapuutan mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sabi ko, Ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo ay maging tunay na anak ng inyong amang nasa langit sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti at pinapapatak niya ang ulan sa mga banal at sa mga makasalanan. Kung ang mga umiibig sa inyo ang siya lamang ninyong iibigin, ano pang gantimpala ang inyong ihintayin? Hindi ba't ginagawa rin ito ng mga publikano? At kung ang binabati lamang ninyo'y ang mga kapatid, anong ang nagawa ninyong higit kaysa iba? ginagawa rin iyon ng mga hintil. Kaya dapat kayong maging ganap gaya ng inyong amang nasa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Tayo pa ay nasa ikaapat na araw na ng paghahanda ng ating nobina para sa paghahanda natin sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng ating patron, ang kapanganakan ni San Juan Bautista. At pinagninilayan natin ang tema na sama-samang naglalakbay sa patnubay ni San Juan Bautista. Nung pong nabasa ko yung tema, pinag-isipan ko, ano nga ba ang dapat nating makita sa tema na ito? Una, siguro, saan ba tayo patungo sa ating paglalakbay? Ano ba ang paglalakbay na ito? Saan ba tayo pupunta? At paano tayo ginagabayan ng ating mahal na patron na si San Juan Bautista? Una, alam naman nating lahat ang ating patutunguhan. Isa naman ang ating objective, ang makauwi sa tahanan ng Diyos. Nais nating lahat na makarating sa kaharian ng langit. Unless meron kayong ibang balak. No? Unless meron kayong ibang pupuntahan. Pero alam natin, ito ang ating pupuntahan. Ito ang ating uwian. Ang tahanan ng Diyos. We are a pilgrim people going home to the kingdom of God. Naglalakbay bilang sambayanan ng Diyos upang bumalik sa tahanan ng Ama sa kanyang pagmamahal. Kaya tayo ay ginagabayan ng ating patron na si San Juan Bautista sapagkat alam natin ang daan patungong langit ay hindi madali. Ang daan patungong langit ay maraming pagsubok. At para makapasok tayo ng kaharian ng langit, isa ang kailangan natin, ang kabanalan. Humihiling tayo ngayon kay San Juan Bautista Turuan tayo paano maging banal. Turuan tayong lumago sa kabanalan upang matagpuan natin ang tunay at tamang daan pauwi sa tahanan ng Ama, sa kaharian ng Diyos. At sa ating ebanghelyo ngayon, sinasabi sa atin ni Jesus, kung nais nating maging banal, kailangan matuto tayong magmahal, matuto tayong magpatawad. Ang daan patungo sa Panginoon, ay kabanalan. At upang tayo ay lumago sa kabanalan, dapat marunong magmahal. Kaya nga, ang hamon at aral sa atin ng Panginoon ngayon, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ang mga umuusig sa inyo. Sa utos na ito, nais ng Panginoon na palalimin natin ang ating pangunawa sa salitang pag-ibig o pagmamahal para kay Jesus. Ang pag-ibig ay hindi lamang isang emosyon o nararamdaman natin na masaya. Bagkos, ito ay nagtuturo sa atin kung paano tayo manalangin at isabuhay ang panalangin sa pamagitan ng pagmamahal sa ating kapwa. Para kay Jesus, ang pagmamahal ay hindi exclusive. Hindi lamang para sa mga taong madaling mahalin, o is nating mahalin. Bagkos, ang tunay na pagmamahal ay ang pagbubukas ng ating puso sa mga taong nasa paligid natin. Kahit na mga sa taong mahirap mahalin, yung mga taong nakasakit sa ating damdamin, yung mga taong nagpapahirap sa atin, mahalin natin kahit na yung mga kontrabida ng buhay natin. Naalala ko po one time, may isang pari nagkukwento sa amin, no? Sabi niya, tinanong daw niya yung kanya mga parishioners, paano ba natin isasabuhay ang utos na ito ni Jesus? Mahalin natin ang ating mga kaaway, ibigin natin ang ating mga kaaway at ipanalangin sila. May nagtaas daw ng kamay. Sabi, Father, ginagawa ko po yan araw-araw. Pinagdarasal ko po yung mga kaaway ko. Araw-araw ang prayer ko. Sana kunin na sila ni Lord. Hindi naman ito ang ating panalangin. Ang panalangin natin, Panginoon, maalis ang galit sa aking puso. Panginoon, turuan mo akong magmahal katulad ng pagmamahal mo. Sinasabi sa atin ni Jesus na ang tunay na pagmamahal ay nagtuturo sa ating magpatawad at umunawa. Ang tunay na pagmamahal ay nag-aalis ng galit at paghihiganti sa ating puso. Ang tunay na pagmamahal ay naghahatid ng kapayapaan at pagkakasundo at pagkakaunawaan. Kapag ang ating pagmamahal ay limited lamang sa mga gusto nating mahalin, hindi natin nauunawaan ang tunay na ibig sabihin nito. Sapagkat pinakita sa atin ng Panginoon ang kanyang pagmamahal. At ang tunay na pagmamahal ay pagtulad sa halimbawa ng ating Panginoong Yeso Kristo. Ang magmahal sa kabila nang tayo ay masaktan, ang magmahal kahit na tayo ay nahihirapan, ang magmahal ay pagsasakripisyo. Hinihiling natin sa Panginoon ngayon, turuan niyo kaming magmahal upang ang aming mga puso ay maging katulad ng iyong puso. Paano ba may tayo minamahal ng Diyos? Minamahal tayo ni Jesus kahit na may mga pagkakataon na nalilimutan natin suklian yung kanyang pagmamahal. Dahil mas pinipili nating manatili sa kasalanan. Dahil mas pinipili nating magtanim ng galit at sama ng loob. May mga pagkakataon na nalilimutan nating mahalin ang Panginoon dahil puno tayo ng galit at paghihiganti. Ang Panginoon, sa kabila ng ating mga pagkukulang, patuloy tayong minamahal, patuloy tayong inuunawa patuloy tayong pinatatawad kahit paulit-ulit at pare-parehong kasalanan yung ating binabanggit sa kumpisal, hindi nagsasawa ang Diyos. Patuloy tayong minamahal at pinapatawad. Ganito ang pagmamahal na hinihiling natin. Panginoon, turuan niyo kaming magmahal ng lubos, ng tapat, ng totoo. Madali bang ba utos ng Diyos? Sigurado ako hindi hindi naman madaling mahalin yung mga nakasakit sa atin. Mas madaling gumante. Mas madaling balikan sila. Pero ang sinasabi sa atin ng Panginoon ngayon, magmahal at ipanalangin sila. Sapagkat ang pagmamahal ng tapat at totoo ay katangian ng tunay na anak ng Diyos. Sa tuwing pinipili nating magmahal at magpatawad na isasabuhay natin ang ating pagiging anak ng Diyos, katulad ng ginawa ni Yesus. Sa tuwing pinipili nating magmahal at magpatawad, na ipapakita at naipapadama natin ang presensya at pagmamahal ng Diyos sa mga taong nalimutan na magmahal, sa mga taong naliligaw ng landas, sa mga taong napupuno ng galit at puot. Sa tuwing natututo tayong magmahal at magpatawad, na ipapadama natin tayo ay anak ng Panginoon. Kapag pinipili natin magmahal at magpatawad, pinapalaya rin natin ang ating mga puso sapagkat ang marunong magmahal, walang dinadalang galit. Ang marunong magpatawad, inaalis ang sama ng loob. Wala tayong unnecessary burden na binibitbit sa ating mga puso. Madali tayong makakapaglakbay patungo sa tahanan ng Diyos. Mas madali tayong lalago sa kabanalan at pagmamahal. Sama-sama tayong patuloy na maglakbay tungo sa kaharian ng Diyos. Hingin natin kay San Juan Bautista, gabayan tayo sa daan ng kabanalan, sa daan ng pagmamahal, sa daan ng pagpapatawad at pagbabagong puso. Sama-sama tayo sa paglalakbay. Walang maiiwan sapagkat ipapanalangin natin ang bawat isa, sapagkat tutulungan natin ang bawat isa at tuturuan magpatawad at magmahal ng totoo. Tayo ay isang pamilya, mga anak ng Diyos. Ang magmahal ng tapat at totoo ay katulad ng pagmamahal ni Yesus. Ang magmahal katulad ni Yesus ay katangian ng pagiging anak ng Diyos. Amén.